Good day sa inyong lahat. Ito ang unang recorded video lecture ng Ergonomics 2. This is about cognitive ergonomics. So, ang mga topics dito ay tungkol sa existence of cognitive limitations in the workplace, human capabilities and limitations, the senses, human cognitive processes, the role, expertise, or the Srk model, and types of mistakes. Okay, so let's proceed. So as an industrial engineer or as an engineer, why do you need or why do we need to know this? Okay? So cognitive aspects of workplace concern the sensory signals that give our brains the clues and cues to understand a task or to solve a problem. Ayun. So sa ating workplace ay meron tayong tinatawag na mga cognitive clues and cues na nakakatulong para mas mag-process pa yung ating cognitive or mental processes ng mas maayos. Para magawa natin yung isang task at kung magkaroon man ng problema, ay masolve natin ito. So yung mga clues and cues na yan, malalaman natin as we proceed with this lesson. Your task as an engineer is to create the best possible conditions. Yan, possible conditions for workers to correctly interpret the task and task status in order to avoid danger, errors, confusion, irritation, and mental overload. Ayun, tayong mga engineer, tayo ang set up ng workplace, okay, para matulungan ng ating mga workers para ma-readily interpret na nila yung condition ng gawain nila. Siyempre, kapag understandable sa worker yung kanilang ginagawa, malilimitahan at ma-avoid yung mga errors, dangers, okay, confusion, mga binanggit. Kasi ito, pag naramdaman to ng workers, pag naranasan niya yan, paniguradong cost iyon sa company. Kasi pwedeng umabsent yung mga workers, kaya pwede makagawa ng mga defective products. Okay? Pati yung irritation and mental overload. Yung mental overload na yan, dadaanan natin yan kung ano yung mga nilalaman yan. Okay? So this is obviously a very powerful design area which can make or break a worker's ability to understand what to do in the workplace. So itong area na ito ay powerful. Sinabi dito, ibig sabihin gamit na gamit ito upang matulungan natin yung workers kung paano mag-function ng mas maayos or nasa optimum condition nila. Okay? Para natin sila matutulungan na mag-perform in their optimum condition sa workplace. Para magamit nila yung ability nila. Okay? Marami kasing cognitive process na tinatawag na nakakaapekto sa atin kung paano natin ini-interpret yung mga tinatawag ding stimuli. Okay? So, ano ba yung mga stimuli na yun? Yun yung mga nakikita natin, naririnig, nararamdaman, at nalalasahan na rin. Okay? At kasama na rin doon yung ability natin. Okay? Ability natin mag-interpret ng mga patterns. Kasi yung mga patterns na yun, marami sila sa ating work. Okay? Work environment. Halimbawa na lang ito yung mga signages. Okay? So, maapektuhan ng mga cognitive processes na i-discuss natin ngayon, yung mga pag-i-interpret natin ng mga patterns na yun. Halimbawa, nakalagay, may symbol na hazardous, okay? Dahil nga medyo loaded yung pag-iisip mo, hindi mo napansin. So, delikado yun kapag naapektuhan ng mga cognitive processes yung ability natin para mag-interpret, okay, of patterns and symbols. Tsaka yung cognitive processes, nakaka-apekto din siya kung paano tayo makaintindi sa instruction. Halimbawa, inutusan tayo ng manager natin o ikaw, inutusan mo yung worker mo na may gawing bagay. Ngayon, kapag loaded ang kanyang utak ng mga ibang bagay, okay, o pagod na siya, malaking chance na hindi niya maintindihan yung instruction mo. Okay? Dahil nga naapektuhan siya ng cognitive process na ating mai-discuss dito. Kaya nga dapat ina-advise natin ang lahat ng workers, lahat ng employees na dapat magkaroon ng sapat na tulog sa gabi. Okay, kasi ang utak natin, yun yung nag-handle ng cognitive processes. Kapag wala tayong sapat na tulog, walang sapat na pahinga,
okay, o kaya hindi kumain, malamang yun, hindi natin ma-execute yung mga cognitive processes ng tama. Pero kaya nga natin pag-aaralan ito kasi ang work, okay, ay ginagawa kung saan napapagod talaga yung tao. Wala namang kasing taong hindi napapagod eh. At kapag napagod yung tao, maapektuhan yung pag-iisip niya. Kaya yun yung pag-aaralan natin kung anong dapat gawin sa mga panahon na naapektuhan ng pagod yung pag-iisip ng tao or ng worker natin. So, sino-sino ba yung nagbe-benefit, okay, dito sa knowledge na ito, sa pag-aaral na ito? So, yung una, yung the System Performance Improver. So, sino yon? So, in-expect na tayo yon ang mga System Performance Improver. So, kapag na-discuss natin itong lesson na to, inaasahan na maintindihan nga natin yung mga abilities at saka limitations ng cognitive aspect ng isang tao. Okay? Para ma-design natin yung work system kung saan tama yung gagamitin na equipment, tama yung mga ibibigay nating instructions, or tama din yung mga interfaces, yung tatawag na human-machine interfaces. Kasi doon nagkakatalo sa interfaces nila kung paano mag-work well yung process. Siyempre, in relation na rin sa ating cognitive processes. So, for the purpose of helping the workers to do the job efficiently and effectively. Okay? Sabi na yung effectively, correctly. Efficiently, walang waste. Okay? Next is the purchaser. So, pag sabi mo kasing purchaser, ito yung investor. Sabihin, ito yung may-ari ng company. So, paano mo siya mahihikayat, yung boss mo, na mag-invest. Okay? Mag-invest sa isang man-machine interface. Okay? Kung saan dapat yung flow ng information ay almost intuitively lang. Sabihin, based on intuition. Ganun kabilis dapat sa pamamagitan nga ng pag-aaral natin ng cognitive processes in relation with the job or the task. Kasi nga naman, pag intuitively lang, sabihin, through intuition, mabilis lang magagawin mga trabaho. Hindi na maguguluhan yung workers natin. So, dito, sinasabi kasi na yung isang worker daw sa trabaho na mayroong mas malakas na cognitive support, okay? Mas hindi siya nagkakamali, okay? Which in turn will result sa less waste kasi hindi nga siya nagkakamali. Tataas ang productivity as well as the quality of the product or services. Siyempre, kapag kinukumbinsin mo yung boss mo, okay, doon sa proposal mo, okay, proposed systems, dapat mapapatunayan mo sa kanya yon in a way of a business case. Ibig sabihin, dapat ma-implement mo. Kasi ang gusto kasi nila mga results, mga realistic results. Okay, so ang next naman is yung the work environment or the safety specialist. So, yan, pwede tayo maging safety specialist. So, nagagamit naman ng mga safety specialist, okay, ang knowledge tungkol sa cognitive processes, okay, relation ng cognitive processes sa human, sa kanyang trabaho, sa pamamagitan ng pag-identify ng mga hazards, okay, o kaya yung mga risk na magkamali yung isang worker. Okay? So, matitrace yung mga risk na yon or yung mga hazards na yon sa mga signals na nami-misinterpret or mga information na nami-misinterpret. So, kapag merong signal na misinterpret, so imbestigahan mo yon. Pwedeng naging sanhi kasi yon ng cognitive processes. Kumbaga, hindi nakapag-focus yung worker. So, anong dahilan? Ba't di siya nakapag-focus? Hindi na-misinterpret niya yung signals na yun or information na dapat maintindihan niya. So, pwede nating magkaroon ng root cause analysis kapag ganun. So, kasi kapag mga ganun, pag nakakamiss ng mga signals and information, baka dahil na rin sa sensory distraction. Halimbawa na lang yung kulang sa eye clearance. Okay, halimbawa yung nagpo-forklift operator, kulang siya sa eye clearance kasi natatakpan yung mata niya ng mga load. So, pwede 'yon. O kaya kulang ng tinatawag na cognitive support. Okay? So, dapat hindi tayo magkukulang sa mga cognitive support na 'yon. O yung mga aid just in case na
humina yung cognitive processes ng ating worker. Okay, so what cognitive limitations exist in the workplace? Siyempre, nasa aspeto yan ng workers. Kasi ang workers lang naman ang merong cognitive aspects. Kasi yung mga machines, wala. Dahil nga, mga tao, mas prepared pa rin naman ang mga tao sa production, okay, kaysa sa machine. Bakit? Kasi ang mga tao, mas flexible yan. Kumbaga, kung magkakaroon ng problema, tuturuan mo lang yan eh. Baga, alam niya, mas flexible siya kaysa sa machine kung ano yung gagawin. Kasi pag yung machine, prinogram mo lang, paano kung merong bagong problema, okay, na nangyari, hindi kakayanin ng machine yun, hindi yun magre-respond. Pag yung tao, ang kalimitang response talaga ay makikipag-coordinate. Okay? So, mas pinipili pa rin ng tao sa production. Pero nga dahil ang tao ay isang thinking and changing being, okay? So, constant yung change sa tao. Minsan o madalas yung human possesses some consistency problems. So, ibig sabihin, dahil nagbabago siya, nawawalan yung consistency niya, hindi siya consistent. Pagbabago-bago din siya, yun ang problema niya sa performance niya. Minsan masipag, minsan hindi. Okay, yun yung problema. So, even on the basis of plenty of experience, humans can misinterpret information. Kahit eksperyensado na yung mga workers natin, pwede rin nilang may misinterpret yung information. Make mistakes or make ill-advised choices. Ayun. So, like deciding to take shortcuts in a process. Ano ba, pag tinamad, shinortcut na lang yung process. Kapag shinortcut yun, may nami-miss na important step kung saan yun yung magbibigay ng key characteristic sa product or service. So, hindi tama yun. Which has, in the past, resulted in dire consequences. So, may mga na-record na, okay, sa history na nagresulta yung mga ganung behavior, mga workers. Ito yung tinatawag na dire consequences. Pag sinabi mo kasing dire, yun yung mga situation na extremely serious, okay, which has, and costly, okay, such as costly, unnecessary mistakes, okay, so yun yung mga biglaang pag-shutdown dahil sa may mga defects, okay, kasi nagkamaling worker, or even fatal consequences for health and safety. Okay, so nangyayari din to yung mga aksidente, nakakamatay, marami ng nasugatan, na-aksidente, nasawi sa workplace dahil sa mga kapabayaan na katulad nito. Isang naitalang pangyayari ay yung naganap na partial nuclear meltdown sa 3 Mile Island Power Plant sa Pennsylvania, USA noong 1979. So ito ay ayon sa United States Nuclear Regulatory Commission noong 2013. Okay, so base dun sa article nila, ang partial nuclear meltdown ay isang malalang breakdown ng nuclear reactor. Okay? Sabihin may damage doon sa pinaka-core niya. So, mapanganib ito sa mga nagtatrabaho doon at sa mga nakatira sa malapit doon. So, ang emergency na ito, yung trahedya na ito ay nung inimbestigahan, nalaman na operator error pala at several human factors errors na naging sanhi na yung mga operators ay hindi nila naintindihan yung process. Kung saan may mga nag-alert, okay? May mga nag-alert ng mga signals at na-ignore nila iyon. Dahil nga na-ignore nila yung mga alarm na yon, ang nangyari, na-shutdown nila yung mga maling function. So, dapat yung isa-shutdown nila is yung function na kung saan pumipigil na masira yung core. Mali yung na-shutdown nila. So, operator error nga ang nangyari. So, base din sa investigasyon, yung bad cognitive ergonomics ng planta, specifically mga schematics o yung mga instructions sa paggamit ng machine. Okay? Kasi nandun yung nakalagay dapat yung sa machine interfaces, kung paano gamitin, dapat nakalagay doon yung instruction. At kung paano ba ini-interpret yung mga alarm signals. Halimbawa, nag-alarm itong signal na ito, ano yung dapat gawin? Okay, paano siya interpret? So, nakakitaan ng bad cognitive ergonomics. Okay? Baga walang support para sa cognitive ergonomics ng operator sa mga panahon na iyon. Kaya yung nangyari yun,
maraming radioactive contamination, okay, ang na-release sa air, at yun, kapag nalanghap yun ng tao, paniguradong magkakaroon ng sakit. Kaya mula nga noon, sinabi na, nagkaroon daw ng public distrust, sabihin wala nang tiwala yung publiko sa nuclear energy sector dahil doon. At dahil doon nga, ang ginawa ng nuclear sector ay nag-invest talaga sila. Okay? Siyempre, nagbigay sila ng malaking effort para i-improve yung human factors aspect ng technology nila. Kasi nga, napatunayan na yung operator error ay nagli-lead sa ganong catastrophe. So, dapat ma-enhance nila hindi lang yung technology nila, pati na rin yung knowledge among their personnel. At dapat nagde-devise sila ng mga safety aspects kapag nangyari mga ganong pangyayari. Kaya nga nagawa yung United States Nuclear Regulatory Commission of 2013. Kumbaga doon nag-ugat yun sa pangyayari na yun. Kasi ngayon, yung tinatawag na United States Nuclear Regulatory Commission of 2013, yun yung pinaka-advanced industrial sector, okay? With regards sa human factors with an emphasis on cognitive ergonomics. So, dahil sa pangyayari na yun, nabuo itong United States Nuclear Regulatory Commission 2013. At ang focus nga niya is yung emphasis sa cognitive ergonomics. So, hindi lang naman sa nuclear power plant or nuclear energy or energy sector yon nangyayari. So, pwede rin mangyari yon sa mga assembly line kung saan yung mga operators ay pwedeng makagawa ng mga iba't ibang variant ng product kasi yun iiwasan natin eh. Dapat uniform yung mga karakteristik ng product at dapat desired characteristics yon. Kasi minsan, hindi napapansin yun ng mga gumagawa, yung mga workers. Akala nila pare-pareho lang, pero merong important detail na nagkaiba. Halimbawa na lang yung diameter, okay? So, point something lang na diameter. Halimbawa dun sa pinagtrabahuan ko, minimeasure yung diameter tsaka yung length ng pellet, yung pinapakain sa manok, okay? Sa baboy. So, minimeasure yung diameter nun. So, 0.05 lang or 0.01, okay? So, malaking variation na yun, okay? So, siyempre, hindi yun makikita ng ordinaryong worker lang. So, mahalaga focus, okay? Ma-maintain yung cognitive aspect ng mga workers. So, ganoon nga, kapag hindi natin naingatan yung cognitive aspect, ay magre-resulta yun sa mga defects. Kasi nga, hindi na-satisfy yung required characteristics at yung quality na inaasahan sa produkto. So, pag may defects, alam nyo na, meron ng unnecessary cost, yung dagdag na cost. Kasi nga, i-rework. Okay? So, next, human capabilities and limitations. So, this lecture focuses on the abilities and limitations of human mind and senses. So, konektado yun, guys. Which work together to process and interpret information from our environment and formulate goals for action. This is what constitutes a human's cognitive abilities. So, tatandaan nyo yun. Pag sinabing cognitive abilities, yun yung interaction kung saan nag-work together yung ating utak at yung mga senses natin para makagawa ng goal for action. Okay? So, our mental capacity changes with age. So, habang tumatanda, okay, nagde-decline. So, habang lumalaki naman yung bata, syempre nag-i-improve din. So, depending on training, kung nagtitraining ba, o pwede rin naman genetic factors na rin. Yung parents niya, mga kamag-anak niya ay, halimbawa, malilimutin talaga. So, pwede maging genetic factor yon. So, ayun. So, ang ating cognitive abilities, okay, ay kinoconstitute ng combination ng skills, experience na rin, okay, yung pattern recognition. Kaya nga sa mga job hiring, di ba, merong abstract reasoning kasi yung sumusukat sa pattern recognition. Okay? So, yung attention na rin, memory, ability to focus. So, yun, pag-aaralan natin isa-isa yan, memory, ability to focus, attention, madadaan natin isa-isa yan, expectations. So, ano ba may na-expect natin? Associations natin sa mga bagay-bagay. Then, generalization and the ability to sort information into categories. So, yun yung nagko-constitute ng cognitive abilities natin. Pero, syempre, kapag nag-perform tayo ng
uh, ng isang task, yung physically tiring task, yung nakakapagod na gawain, syempre, ganun din kapag nag-perform tayo ng mentally intensive work task. Okay? Same lang yun sa physical. Mapapagod din tayo. So, ito yung mga situation, no? Overstimulated stress. Ibig sabihin nito, masyado nang paulit-ulit yung mga stimulation na nararanasan niya sa paligid niya. Halimbawa, kung yung tawag, mga request, sunod-sunod. Okay? So, pwedeng ma-stress yung worker natin. Emotionally or chemically affected. O, halimbawa, malungkot yung worker. Okay? May issue siya. O chemically affected. Halimbawa, uminom siya ng gamot. Okay? So, yun nakaka-apekto yun. Alarmed. So, pag nasusurprise siya sa mga gawain niya. Distressed or hungry. Yan, paggutom. Our brain may transfer from a mode of high functioning thought. So, mula dun sa functioning well niya, planning, reasoning, yun yung mga nagagawa natin kapag high functioning yung brain natin and evaluating. Papunta dito sa survival mode. Okay? Pag nasa ilalim tayo ng mga situation na ito. Kasi pag survival mode kasi ng brain, ito yung nangyayari, instinctive. Kumbaga kung ano yung maramdaman mo, yun yung ginagawa mo, di ba? So, quick actions to evade danger. Okay? Or discomfort. So, ang mangyayari niyan, iiwas ka doon sa trabaho. Magpapahinga ka, tulog-tulog na lang yung workers, mga ganun. Okay? Which may at worst result in negative effects ranging from small mistakes to fatal accidents. Kasi nga, pag nagpaisi-isi sa trabaho yung worker, dahil nga napagod na siya, pwedeng makagawa siya ng mga pagkakamali. At yung malala pa ay mag-cause siya ng mga nakakamatay na aksidente. So next, human abilities are drastically limited by being in a state of fatigue. Pag sinabi mo kasing drastically, ibig sabihin extremely limited. Okay? Pag nandun na tayo sa state of fatigue, yung pagod na tayo. So, nalilimitahan yung ability natin. Kung dati kaya ng worker natin na makatapos ng dalawang gawain sa loob ng isang oras lang, hindi niya na magagawa dahil nga pagod siya. Okay? Baka isang gawain na lang, hindi pa niya matapos sa loob ng 2 oras. So, fatigue can contribute to mistakes and accidents. Yung tinatawag na fatigue. Kasi pag sinabing fatigue, prolong kasi yun eh. Prolonged doing of or prolonged exposure to a tiring task. May pagpagod na pagod ka na, nagkakaroon ka ng fatigue. Okay? Kaya nga sabi dito, naging cause siya, nagko-contribute sa mistakes o kaya accidents. Especially for tasks requiring sustained vigilance. Ayan, madadaan natin itong vigilance na to. Ito ibig sabihin yung focus niya. Kaya may mga task kasi na kailangan na focus ka. Okay? O halimbawa nito yung mga gumagawa ng relo. Okay? Kasi masyadong intricate kung tawagin o masinsinang detail yung ginagawa nila. Once na mawala yung focus nila, pwedeng masira yung design ng relo. Kasi masyadong intricate kumbaga. Kaya nga, pansinin nyo, yung mga mamahaling relo, hindi yung ginawa ng makina. Okay? Ginawa yun ng tao kasi masinsinong paggawa yun. Okay? So, next is, ito pa rin yung vigilance such as observing a monotonous process. So, kapag nag-observe ka daw ng paulit-ulit na process, mawawala pa din yung focus mo. Okay? That may change suddenly. So, nagkakaroon tayo ng pagbabago ng focus. So, halimbawa sa mga mass productions, so dapat i-observe din natin yun, yung mga workers natin, kung sa ginagawa nila paulit-ulit, nawawalan sila ng focus. This works both ways. Poorly designed cognitive supports, so nangyayari daw ito kung meron tayong poorly designed cognitive supports. So, ano yung mga supports na yon? So, dito pumapasok yung mga rules and regulations natin. Kung halimbawa, napagod yung worker, anong pwede niyang gawin? Kaya may sumakit sa kanya, anong pwede niyang gawin? Okay? And tasks that routinely cause mental overload can also contribute to chronic fatigue. Ayun, yung mga paulit-ulit na mga gawain na nagko-contribute dito sa mental overload. So, kasi dapat bibigyan rin natin ng pagkakataon na makahinga yung worker natin. Hindi halimbawa pagkatapos ng isang trabaho, may utos ka na naman. So, hindi ganun yung scheduling of work.
kasi may mental overload siya. Leading to demotivation. O yun, mawawalan siya ng motivation. Tatama rin yan. Ill health, so magkakasakit pa yan kapag hindi siya nabigyan pansin. And absenteeism, syempre absent na yan kasi magkasakit na, mawawalan na ng ganang pumasok yan. So dito sa dalawang picture na ito, which between the two groups of employees are more inclined to mental fatigue? Ano sa tingin ninyo? Ito bang mga nasokro ng Jollibee? O itong mga staff ng SM department store? Okay? Ayan, may SM bonus sila, pinopromote nila yung mga products ng SM. So ano sa tingin nyo? So syempre, ang mas stress dyan is ito. Bakit? Kasi paulit-ulit yung ginagawa nila. Okay? And samantalang itong mga to, may sumasayaw pa sila. So, isang way yan ng cognitive support. Okay? Kumbaga may recreation kung saan napopromote pa nila, yung produkto. So, isa yan sa cognitive support na tinatawag. Para nakakapag-relax naman yung workers natin. Ayan, sumasayaw sila, na-exercise. Okay? So, mas stress itong group of workers na ito. So, more, inclined to mental fatigue. Kasi nga naman, di ba, pag sa mga counter, minsan masungit pa yung umu-order. Okay? So, paulit-ulit. Okay? Kaya nga ngayon, mapapansin nyo dito sa Jollibee, meron na silang bagong ordering system, di ba? Yung, i-click mo na lang yung orderin mo, tapos bibigay mo na lang yung papel. Kumbaga, hindi ka na makikipag-usap dun sa teller, eh. Yung sa cashier, babayaran mo na lang. Yun na lang yung pag-uusapan yung babayaran. Okay, kasi meron na silang ginawang device. So, isa yun uri ng cognitive support. Okay, para mapaganda rin yung process, mabawasan yung stress ng mga frontliners nila na nandito. Okay? Next, which between of the two groups of employees are more inclined ulit sa mental fatigue? Ano sa tingin ninyo? Ito ba? Yung nasa kanan o ito? Kasi itong nasa kaliwa, mapapansin nyo yung mga shelves nila, see-through yan. Okay? And it permits collaboration between them. Samantalang ito, ayan, masyadong solo lang. Okay? Nakasolo lang yung bawat isa dyan. Siguro dahil ang purpose nito para yung focus nila is dun sa kausap lang nila. Pero dahil nga sa purpose na yon, nawawalan na rin ng cognitive support ito, mga employees na ito. Kumbaga, more inclined sila sa mental fatigue. Samantalang yun nandito sa kaliwa, ayan, nakakapag-collaborate sila, nakakapag-usap sila. Okay? So, ito kasi, yung call center kasi ito kaya mas stressful talaga sa call center kaysa dito sa corporate offices kasi corporate setup ito. Okay, kung saan nakapag-collaborate yung mga tao. Okay, so next. Ito naman, saan naman yung group ng workers na prone sa mental fatigue? Siyempre ito. Okay, kasi mainit, no? Mainit yung work environment nila. Tapos pag nagtrabaho sila, sigurado pawisan sila dyan. So, sinabi nga natin kanina, kapag yung gumagawa tayo ng mga nakakapagod na trabaho, naapektuhan din yun yung cognitive processes natin. Samantala dito, ayan, komportable silang nakaupo. Okay, so well-ventilated pa yan at well-lit. Okay, so sapat yung liwanag din. At yan, katabi pa nila yung kasamaan nila. So, komportable talaga sila dyan. So, mas inclined itong nasa kaliwa. So, we can say that a cognitively well-designed work system can lessen the impact of fatigue by minimizing the ability to perform incorrect or dangerous actions. So, yun yung nagagawa ng cognitively well-designed work system. The more demanding the task or the more stressful the situation, the more important carefully designed cues become. So, example dito sa picture, pansin nyo yung mga signals and mga buttons, no? Malaki siya, malaki yung monitor. Okay, para mapapansin agad ng worker. So, punta na tayo ngayon sa senses. So, common, it is said that humans have 5 senses, which are like most of least dominant, vision, hearing, touch, smell, and taste. Ibig sabihin nito, yung pinaka-dominant yung vision, sumunod yung hearing, touch, smell, yung pinaka-huli ay taste. Okay? So, pag sinabi mo kasi dominant, yung mas nakaka-apekto sa atin bilang tao. So, the senses convey information about our surroundings and the internal state of our own bodies.
So, yun yung nagpapakita ng mga information. Kasi nagre-react yung mga senses natin eh. Yun yung nagbibigay ng cue uh, sa ating mind. Okay, kung paano mag-react. Okay? By receiving stimuli through different receptors and sending them via the nerves to the brain of processing. Okay? So, silang yung nagbibigay ng information sa ating brain on how to react. Next, a combination of visual, auditory, and tactile cues, example by vibrations, make up the majority of the signals that are transmitted to human in a workplace setting. So, yun yung mga pangunahing, yung tatlo na ito, yung visual, auditory, and tactile. Kasi, pagdating sa smell tsaka taste, hindi masyado nagagamit siya sa workplace. Okay? So, example ngayon, vibration. Kasi lahat ng yun nakikita, naririnig, at naramdaman. Additionally, humans are said to have a sense of balance and muscle sense. Yung sense of balance naman is nagagamit para ma-interpret natin yung surroundings. Okay? Kasama na rin yung muscle sense. And act accordingly. Diyan na pumapasok yung reflex action natin. Diba? O nakahawak tayo ng mainit. Reflex action, umiwas agad sa mainit. Okay? For example, the sensation of gravity telling us which way is up. Okay? So, yung sensation daw ng gravity, kung nasaan yung way na mahuhulog ka, okay? Or saan yung way na napataas. This sense can be confused by contradicting signals from our other dominating senses. So, ano bang ibang signals? Yung vision, yung visual signal, okay? So, nako-contradict nun minsan. Kasi, example niyan sa elevator, di ba? So, pagpapataas ka, minsan, dahil sa vision mo, okay, sa nararamdaman mo, akala mo, pababa ka, yung pala pataas, okay, so, minsan, nako-contradict, okay, ng mga signals na yun. So, yun yung nakaka-contradict yung mga dominating senses, okay, kasi minsan, kung ano yung nakikita natin, yun yung naiisip natin, pero mali pala, okay. So, dako na tayo dito sa una, yung vision. So, vision is the most dominant sense that humans use. Our field of vision in total extends about 170 degrees horizontally. So, yun yung extension ng ating paningin. The outer rim, peripheral of the field, is good at detecting movement but not detailed information. So, yun yung pinaka-function ng outer rim, okay, ng ating mata. So, therefore, we are dependent on viewing detailed information in our central field of vision. So, yun, doon na pumapasok yung pagpo-focus. Okay? Kung mayroong kailangang nakafocus sa detail, doon na sa central na yun, field of vision na. Next, light is a form of electromagnetic radiation whose different wavelengths are interpreted by human eyes as different colors. So, na-interpret yung liwanag, okay? Depende dun sa wavelength, kung anong kulay niya. So, the visual photoreceptors in the eyes are called the rods and the cones. So, yun yung mga nag-i-interpret ng kulay, yung rods and the cones. The cones are very sensitive to small differences in shape and color, but require good lighting to function. So, kailangan may sapat na liwanag para ma-distinguish ng cones yung differences in shape, while the rods are much more numerous and more sensitive to seeing in a dim light. So, yun naman yung gumagana kapag madilim yung ating kapaligiran. Kaya napapansin nyo, di ba, minsan, pag biglang pinatay yung ilaw, wala kang nakikita, pero mamaya-maya, may makikita ka na. Okay, so may transition mula sa dominant, okay? Dominant functioning part ng mata papunta dun sa less dominant kasi mas dominant itong cones. Samantalang napupunta dito sa rods kapag wala ng ilaw. Pero ang sabi, they cannot distinguish color. Okay? So, pang dilim lang talaga yung mga rods. Our sense of vision is connected with our perception, which is actively looking for patterns and structures that our mental bank can recognize as meaningful. So, yung ating mga paningin, nagre-recognize siya ng mga patterns. Okay? So, halimbawa, nakakita tayo ng arrow. Ibig sabihin, kung saan yung direction, doon dapat pinipihit yung isang makina. Okay? Nakakita tayo ng X. Ibig sabihin, is stop. Okay? So, bawal galawin. So, yung mga patterns na yun yung nagbibigay na-interpret yun ng ating paningin. Okay? Siyempre, dapat meron tayo nung
merong mental bank, sabihin alam na natin yun. Sign na yun. Kasi pag hindi natin alam, hindi natin may interpret yun. Pero, siguro, huhulaan na lang. So, dapat, mahalaga na yung mga nakikita ng mga workers natin sa workplace ay alam nila kung paano i-interpret. Doon na pumapasok yung pagbibigay ng education sa kanila tungkol sa mga symbols. Lalong-lalo na yung mga pag-ooperate ng machine. So, syempre, habang tumatanda tayo, yung visual abilities natin ay nagde-deteriorate yan. So, approximately sa edad na 40 years old, doon na lumalabo ang ating mga paningin. So, especially, yung capacity natin para ma-detect yung low contrast, low contrast, yung mga, sinabi mo kasing low contrast, yung mga hindi klarong pictures, okay? So, dapat yung mga symbols sa ating workplace ay lagi updated yun. Kasi mamaya, hindi na matanaw nung worker natin. Halimbawa, matanda na yung worker, di niya matanaw. So, small symbols, siyempre, mga maliliit na symbols, as much as possible, dapat readable in weak stimuli. So, pag sinabing weak stimuli, ito yung, halimbawa, mahinang message. Okay? Halimbawa, yung meron dong signal. Okay? Pag nag-a-alarm, mahina na. Dapat malakas ang signal. So, weak stimuli yun. So, this makes good task lighting and clear visual cues. So, yung tamang, yung sapat na ilaw, okay? Tsaka yung mga maliliwanag ng mga cues, mga symbols, ay mahalaga. Okay? Dapat, tama yung mga sizes nila, at syempre yung duration. Kasi for emphasis, halimbawa yung pag-alarm, dapat duration at least mga 30 seconds or 1 minute para mapansin agad nung worker. So, pwede naman siya na lang yung magpapatay ng alarm. So, extra important when designing task, interfaces, and environments of a whole work. So, yung mga interfaces ng mga task ay dapat malilinaw yung mga instructions. Okay? Dapat alam ng mga workers nyo anong gagawin kapag magka-problema. So, itong table na to. Next, itong table na to, pinapakita niya yung mga parameters na nakaka-influence sa ating paningin. Okay? Yung una yung contrast. Contrast sensitivity is our ability to distinguish between light and dark. Okay? So, doon makikita yung ability natin makita kung meron bang shading, okay, ng darkness o merong kaliwanagan ng lightness. Okay? Allowing us to see lines, text, shapes, and colors of objects. Kasi kumbaga madidistinguish natin yun doon sa image. So, high contrast means that there is a large difference between black and white in the field. So, mainam iyon sa mga malalawang paningin. Dapat high contrast lagi yung mga symbols, yung mga cues. Yan, field of view. While low contrast means more subtle differences on a gray scale. Pag sabing low contrast, big sabihin, walang masyadong pagkakaiba yung lightness and darkness. Nasa gray scale daw siya. Our contrast sensitivity decreases as we age, meaning that it becomes more important that readable information should have enough differentiation between black and white. Okay, so dapat updated yung mga symbols. Laging, halimbawa, nabubura na at pinipinturahan yun. Okay, pinapatungan para bagong kulay. Next is color. Color is the result of how our brain interpret and distinguish different wavelengths of light. So, yun yung kanina natin na-discuss. The receptors that dominate color vision are the cones. Ayun. So, which are centrally located in the eye's retina. Kaya nga siya yung mas dominant kaysa dun sa isa. Different people have different abilities to distinguish and interpret different colors depending on age, education, culture, and genetic precondition. So, yan, may mga color blind kasi. Okay? So, dapat iiwasan natin yung mga kalimitang naging mga colors na nagiging na i-interpret ng mga color blinds. So, ano ba yon? Maiwasan natin yon kapag yung contrast, okay, ay klaro. Kasi mamaya medyo malamlam lang yung kulay. Akala niya kulay green, yung pala kulay blue. So, dapat yung contrast dapat ay klarado. Siyempre, may iba-iba ding kahulugan yun. Ayan, culture. Okay, siyempre, pag kulay red, ang interpretation ay stop. Okay? Pag red, stop. Tapos pag green ay go. Minsan naman yung red,
symbolize happiness or livelihood. Okay? Or liveliness. Okay? Yung parang buhay na buhay. Kaya nga mapapansin nyo sa mga fast food katulad ng Jollibee, 'di ba, yung mga kulay nila, yung pangmasasayang kulay, 'di ba? Red, yellow, so yung mga lively colors. Okay? So nakakaapekto 'yun sa cognitive processes na rin ng mga customers pati ng mga employees. So next is yung dark adapted vision. So depending on the number of rods, kasi yung rods 'di ba yung responsible na sa paningin natin kapag madilim. So the more numerous and sensitive receptors. So nakadepende yun sa number ng rods. Yung sensitivity ng mga receptors in the eyes, our capability to see in the dark varies. So nagva-vary siya. Okay, depending nga dito sa number of rods and numerous and sensitive receptors. So with some people experiencing a brief period of inability to see, also in the dark environments, our ability to see different colors decreases. So yun na nga, iba-ibang tao, iba-iba din yung kakayahan na nakakakita sa dilim. Halimbawa na lang, kung magba-brown out, okay, so dapat meron tayong measures nun. Una dyan yung emergency light. Okay, pero yung emergency light kasi hindi ganun kaliwanag. So dapat yung mga symbols ng exit ay maliwanag, yung mga glow in the dark. Okay, para maiwasan na yung pagkalito ng mga workers natin pag bilang nawalan ng ilaw. Next is itong depth perception. This is the ability to distinguish how far away different objects are relative to each other. Okay, kasi minsan pag malayo tingnan, mukhang malapit sila yung dalawang object, pero pag nilapitan, malayo pala. Okay? So our ability to perceive depth is dependent on binocular, so two-eyed, stereo vision, and on the previous experience that and is decreased in the dark. So, kaya nga minsan pag nagfo-focus ka, halimbawa mayroon kang ina-analyze, mapapansin mo yung mata mo is nagfo-focus din dun sa center. Okay? So, dito ang mga magaling dito yung mga fabricator kasi alam nila yung mga sukat katulad nung nagtotornero, okay, yung sa lathe machine. Kasi depende yun sa sukat. Konting mali lang ng sukat doon mamamali yung specification ng shaft, metal shaft. So hindi magagamit yun. Yun yung magagaling, yung mga tornero, yung mga fabricator. So next, movement detection. The human eye is very good at detecting movement. Okay, a remnant of our descent from the Stone Age hunter-gatherers. So kapag may movement, sensitive yung eyes natin doon. Kahit nga hindi tayo nakatingin di ba? Kahit sa gilid lang may gumalaw, napapansin natin na may gumalaw kahit hindi tayo doon nakatingin. So which can sometimes be used as a deliberate way to attract attention to details or changes of status in a process. Pwede rin palang gamitin yon, yung kakayahan na yon. Halimbawa, may magpo-proceed na sa ibang process, kailangan din may sign din doon na magpo-proceed sa ibang process. So this is extensively used in software. For example, progress bars and flashing advertisements on web pages. So, gamit na gamit daw ito sa software. Okay? Yung mga interfaces ng mga website and ng tao. Halimbawa na lang, ayun yung mga advertisement. Halimbawa, sa Lazada, Shopee. Okay? So, dapat yung mga interfaces nila, nagpapakita ng advertisement, ay nag-utilize ng movement. Kasi kapag static lang, malamang hindi yung papansinin nung prospective buyer. Okay? Ito namang glare. Glare is a irrelevant high-intensity light that does not contribute to better illumination. Ito yung masyadong maliwanag. But instead, irritates and overwhelms our sense of vision, leading to temporary inability to see. Kasi nga naman kapag trinay mong tumingin sa araw sandali, tapos pagtingin mo sa iba, mawawalan ka ng paningin sandali, di ba? Kasi medyo, baga nagkaroon ka ng glare mula sa araw. So, yung mga pwedeng maging source nito, yung maliliwanag na mga fluorescent, sobrang liwanag, pati na yung mga spotlight, okay? Kaya napansin nyo, walang gumagamit ng spotlight sa loob ng planta, kalimitan nasa labas, para sa security purposes naman yung spotlight. Para kung halimbawa merong masamang loob, masisilaw, okay? Kasi ang kalimitang ginagamit na mga ilaw sa planta ay mga fluorescent. Yung mga nagre-regulate lang ng ilaw. Yung saktong liwanag lang.
Next naman is itong mga key design factors. Okay? For presenting visual information. So, ano-ano ba yung mga key design factors nito para pag gagawa tayo ng mga visual information? Una dito, yung intensity. So, particularly for displays and signs. Ayan na, yung mga display natin na halimbawa, wear your hard hat. Okay? Tapos, do not enter. Watch your steps. Okay? So, dapat yung intensity niya is regulated. The amount of light entering the human eye must not cause glare. Ayun. So, yung mga displays na yun, dapat hindi nakakasilaw. Okay? Kasi pag tiningnan mo yun, yung purpose kasi dapat titingnan yun. Mamaya, pag tiningnan, masisilaw siya, hindi niya natitingnan yun. Okay? Pag yung purpose ng isang bagay ay to display, okay, to give direction, hindi dapat nakakasilaw yun. Nor must it be too dimly lit for the eye to perceive contrast and color. So, doon na papasok yung mga yung illumination, yung mga reflectant. Okay? Kapag gagamit tayo ng mga materyales, halimbawa, gagawa tayo ng sign, halimbawa, naisip mo, gumawa ng slogan, okay? Para ma-remind yung mga workers na dapat safety first, okay? Halimbawa, nilagay mo, make safety a thing to remember from January to December. Halimbawa, ganun. Dapat ilalagay mo yun sa isang lugar kung saan makikita ng lahat, and then, merong ilaw doon na naiispatan siya. Pero, hindi dapat siya nagre-reflect ng light kasi masisilaw yung magbabasa nun. Okay? Tatandaan yun. Pag display or signs, dapat hindi nakakasilaw. Next is choice of color. So, it is wise to be restrictive with color coding critical information, or to provide a redundant backup system for interpreting the colors correctly. So, dito naman yung pag-assign ng colors. Yun nga, sabi natin kanina, kung red ay stop, dapat lahat, ang ibig sabihin, lahat ng signages mo ng stop ay kulay red na. Okay? Halimbawa, yung entrance exit mo, puro color red. O, dapat red din lahat yun. Okay? Halimbawa, yung sign mo ng mga slogan mo, puro kulay blue. Malamig sa mata. O, dapat lahat sky blue na para may uniformity. For example, a colorblind people who cannot distinguish red and green, okay? Yun yung hindi na-distinguish niya. Kala niya green, yung pala red. Colors close together can still interpret traffic lights correctly because the colors are separated and follow a consistent rule of where they are positioned. So, yung positioning din, mainam, okay? Kasi kahit colorblind yung tumitingin, basta alam niya na itong sign na to, nasa door to, ibig sabihin, ang sign na to ay, halimbawa, no exit, entrance, tungkol to dun sa mga ganun. Samantalang itong sign na to, nakakabit to sa machine. Okay, ibig sabihin, patungkol to sa machine. Okay, so dapat yung positioning din, kasi pag dikit-dikit, mas mami-misinterpret yun. At dapat, hindi nga sila naghahalo, kasi pag colorblind, mami-misinterpret. Next is strength of lighting. So, different tasks require different lighting strengths to be sufficient. Na-discuss natin yun ng Ergonomics 1 nyo. For example, high precision detail work demands much higher light compared to general office work. Yung high precision work kasi ay kung saan, kumbaga, nakafocus na sila doon sa maliliit na detalye. Okay? So, ang example nga doon ay yung pag-assemble ng mga maliliit na product. Okay? Yung sinabi ko nga kanina, yung watch, yung paggawa ng relo, yung mamahaling relo. So, maliliwanag dapat yung workplace nun. Okay? Kung yung malalaking parte naman yung ginagawa, okay lang na medyo hindi ganun kaliwanag. So, depende sa task na ginagawa. Siyempre, pag office work lang, yung normal lang, okay, na illuminance. So, recommended lighting levels for different types of work are available. Dito sa book na kinuha ko na sa chapter 12. So, dito naman is, papakita natin yan dito. Susunod. Okay? So, napakita na natin ng Ergonomics 1, di ba? So, yan. Ilagay lang natin ulit yung mga recommended measure ng lux. Ng lightning in lux. Okay? So, next is yung contrast. So,
Sufficient contrast, example, difference in object luminance, is important for humans to be able to distinguish symbols from their background, especially regarding written information and alarm signals. So, dapat kung magde-design tayo ng mga written information, dapat nababasa yung mga written information. Ibig sabihin, kung light color yung nakasulat, dapat dark yung background. Pag dark naman yung nakasulat na letters, white naman dapat yung background. At dun sa signals din, dapat nakikita. Okay? Halimbawa dito sa signals is yung mga signals ng forklift. Okay? Pag dumadaan yung forklift, dapat meron siyang signal na yung kulay red. Okay? Yung umiikot, yung parang sa ambulance. Para makikita ng mga worker, may parating na forklift. Maiwasan yung masagasaan sila. Okay? Next is yung angle of vision. Consider where the human's field of vision information must be replaced to be perceived. Dapat doon lang sa eye level hanggang maaari yung mga signals and displays para nababasa agad. Kasi kung titingala pa yan, baka hindi niya mapapansin yun o yuyuko. The appropriate distance away from the eyes and the angle that the neck must adapt to see well. So, yun yung dapat isalang-alang. Halimbawa, nakaupo yung worker. So, saan mo ilalagay yung, saan mo ipoposition yung signs and symbols na yon. So, dapat yung madaling makikita lang. Okay? This should be designated in a parallel with the illumination of the object being viewed. Pag sinabing parallel, ibig sabihin, dapat naliliwanagan yung object. Okay? Yung nagpo-provide ng illumination, naliliwanagan siya kasi parallel sila. Okay, so next yung hearing naman. So human hearing like vision is tightly coupled with our cognitive pattern. Kasi nga kasama yan ng vision, yung hearing. Recognition skills, which help us distinguish many nuances of sound. So pag sinabi mong nuances of sound, ibig sabihin nun yung mga shading of sound, yung pagkakaiba-iba niyan. Kaya nga yung ibang magagaling na ekspertong mga workers, kapag nalaman na yung tunog ng makina ay medyo garalgal na, okay? So, alam nila may sira. Ngayon, pag smooth, okay yun. So, depende sa sound. Most of us can correctly identify the direction of a sound comes from, kung saan siya nagmumula, the volume, the pitch, allowing recognition of melodies, and even when certain signals concern us or not. So, kailangan kapag that ma-concern yung lahat ng tao, workers na nasa area, that malakas. Okay? Ngayon, pag yung operator lang, sakto lang dapat. Okay? Baka pati yung nasa kabilang operator ma-alarm din. So, next is such as when hearing our name spoken in a noisy environment or being able to filter out sounds that carry no meaning for us. Okay? So, yun yung mga example in some cases known as selective hearing. So, yun yung mga pinipili natin pakinggan. Okay? So, dapat na-distinguish yung mga signals na yon. Kasi mamaya, mas malakas pa pala yung tunog ng makina kaysa sa signal. Hindi na maririnig yung signal. Okay? Next is, sound is a particularly effective complement to vision. Bakit? When we are overloaded by visual stimuli. So, kasi, pwede natin paganahin. So, secondary nga ito sa ating paningin. Okay? Yung sound. Kasi nga naman, nakakapag-update siya kung ano ba yung status ng ating tinatrabaho. Okay? Ayan, to warn a danger. Okay? So, bakit? Halimbawa, yun nga yung sinabi ko kanina, pag medyo hindi na normal yung sound ng makina, is danger na yun. Kumbaga, mag-collapse yung makina na yun. So, dapat ihinto, tingnan kung ano yung sira. Ayan, to indicate distance, such as warning system for backing a vehicle. Yan yung kanina, yung sa forklift. Dapat merong signals na merong parating na forklift or to confirm correct actions. Sabihin kung tama ba yung ginagawa, green, tama yung ginagawa ngayon. Kapag may mali kang ginawa, mabilang magre-red. Or rather, kapag tama yung ginagawa mo, walang sound. Kapag naman maling ginawa mo, siguro may buzzer. Okay? So, yun yung mas mainam na gamit na signals para dito sa hearing. Okay? Dahil nga yung sound ay nasa form ng vibration, yung katawan natin ay nape-perceive, okay, yung mga sound na yon sa pamamagitan ng inner ear. Okay, so nasa inner ear pala natin yon. Okay, samantala naman yung mga non-audible sounds are perceived as vibrations. Yung walang sound naman, nagbabibrate lang. So nakikita lang siya as vibrations. Okay,
So, particularly, yung sinatawag na subsonic or low frequency sounds have been known to cause whole body vibrations. Okay, so, yun yung mga nagkukos ng whole body vibrations. Mga tinatawag na subsonic low frequencies. At kapag nakaramdam nga tayo nun, nakakakos yun ng tinatawag na nausea, yung parang nasusuka ka, nahihilo, and the feeling of discomfort and depression. Okay? So, to kalimitan to sa mga sound to ng machine machine and equipment. Okay? Siyempre, kung pipili tayo ng isang equipment, dapat yung smooth siya, kumbaga wala siyang hindi masakit sa tenga. Okay? Ngayon, pag no choice talaga, kailangan bigyan mo ng aid, hearing aid yung worker mo, yung tinatakpan yung tenga para hindi na exposed doon sa malakas na tunog ng equipment. Yun nga yung mga tinatawag na ear muffs, okay, mga takip sa tenga. Siyempre, katulad din ng paningin, nagbabago din yung pandinig natin habang tumatanda tayo. Okay? Kasi may mga tinatawag na high pitch frequencies na naririnig ng mga bata or mga bata pa yung edad, okay? But this ability diminishes kapag tumatanda na tayo. Okay? However, hearing loss can also occur as a result of exposure to noisy environments. So, yun naman yung kapag akala mo nasanay ka na sa tunog, okay? Bawa, may katabi kang machine na napakaingay, hindi ka earmuffs. So, ang tendency niyan, mag-a-adapt nga talaga yung system mo, mabibingi ka. Okay? So, ganun yung nangyayari doon. So, yun dapat iwasan. So, next, ito yung mga parameters that influence the sound and hearing. So, ano ba to? Una, yung loudness or amplitude. So, sound travels in waves which have different amplitudes corresponding to loudness. So, yung pinaka-measure ng loudness niya. The ear has limits for how much loudness it can tolerate before permanent hearing injuries occur. Okay? May certain amount lang yon. Diba nung OR1 nyo, binigyan natin yung mga normal decibels measurement ng mga sound. Okay? Sabihin, kapag tumaas doon, sa levels na yun, kailangan magwe-wear na ng earmuffs. Next is yung tatawag na pitch frequency, yung kataas naman ng sound. Pitch or frequency, the wavelength of the sound, defines the tone of the sound, and differences in pitch delivered in a sequence can be distinguished by humans' ear as melody or signals that can be associated with meaning. Kaya halimbawa yung mga fire and earthquake drill, di ba? Papansin nyo, malalakas yun. Tsaka yung sequence niya, di ba? Para bang nagmamadali kasi nga pinapamadali mga tao na i-protect yung sarili nila sa mga falling objects o kaya umiwas sa sunog. Okay? Mga drills na yon. The human ear and body has sensitivity to a wide range of frequencies but is unable to hear very high pitches well. So, kapag sobrang, katulad nito yung dog whistle. So, hindi yun na naririnig na kasi high pitch na iyon. So, pwede ka pang mabingi dyan. Okay? Next is location or direction. Thanks to stereo hearing involving both of our ears. Okay? Humans can determine which direction or sound is coming from by interpreting the differences in loudness and pitch between the two ears. Okay, siyempre kung mas malapit, sabihin mas malapit din yung machine na nasisira. Ano ba, malayo yung machine na nasisira. So, this ability is so exact that it is actually possible to create sound illusions. May illusions that convince a listener that a sound source is moving in space. Okay? This is done by recording sound in quiet room using two separate microphones spaced apart by about a width of a human head. So, yun. Yung ability na yun ay nagagawa sa pamamagitan ng experiment na to. Yun sa sinasabi sa quiet room. Okay? So, dito nga pala sa sound loudness, okay, dapat 70 decibel lang. Okay? Pag lumagpas doon, kailangan naka-earmuffs na. Last is dominant sense is yung touch. Okay? Kasi magkakasama to yung tatlo na to, yung vision, hearing, and touch. Okay? Sa pag-touch naman, yun yung tactile sense. So, also known as haptics. It is
is what allows us to perceive differences in pressure, temperature, and frequency. So, kasi pag pressure, mararamdaman natin yung lakas, okay, ng hangin. Halimbawa, nag-check tayo ng pressure ng mga gauges, okay? So, makikita mo, bubulusok yung hangin or yung steam. Kahit di mo na lapitan, nakikita na rin yun, okay? Then, temperature and frequency, ayun, kahit hindi malayo ka, mainit na, ibig sabihin, napakainit. Halimbawa dun sa boiler, okay? Kasi yung boiler, yun yung pinapatakbo yun para makaluto ng isang produkto gamit ang steam. So, yun palang, ramdam na ramdam mo na yun. Okay? Pati rin naman yung mga vibrations, nararamdaman. Most frequently, through nerve receptors in our skin that are sensitive to stimulation from bending the hairs in the skin and to pain. So, yun yung mga receptors kung bakit tayo nakakaramdam. Particularly, the hands are sensitive to very small sensation. Okay? So, kailangan pangalagaan yung mga kamay ng workers natin kasi yun yung mga ginagamit nila sa pagtatrabaho. At yun na nga sa sense of touch nila. But evolution has made most of our skin able to register slight touches, as light as that of a spider web. So, kahit yung konting touch lang, nararamdaman natin yun. Okay? Sensitive yung ating balat. So, dito sa touches, as much as possible, iiwasan natin to gamitin. Okay? Kasi nga naman, halimbawa, nagkaroon ng contact between the worker and hazards, katulad ng electricity hazards, pwedeng mai-injury talaga dun yung worker, okay? Baka ikamatay pa niya. So, ang pinagamit na gamit talaga yung dalawa, yung vision, okay, and yung hearing. So, ito i-regulate lang natin yung sense of touch pag gumawa tayo ng signals para dito. Maliban na lang kung yung mga workers natin is katulad sa yung gumagawa ng happy toothpaste, okay? Kasi mga gumagawa nun is mga disabled. Siguro may bulag dun. Kailangan may mga signals siya na touch, okay? So, ngayon, dito na tayo sa human cognitive processes. So, cognition is the overall process of handling information. So, yung definition ng cognition, handling of information. So, dito, malalaman natin kung paano ba hinahandle ng mga workers yung information na pinapasa natin sa kanila. Next, it is the combination of sensory stimulation, focus, perception. So, combination ito, okay? Yung cognition ng mga binabanggit dito. Kasi pag sinabi mong sensory stimulation, yun yung ginagawa ng mga stimuli. May mga kumukuha ng atensyon, okay? Atensyon ng ating workers through our senses, okay? And siyempre kasama doon yung focus, perception. Okay, perception yung kung paano tinitingnan ng worker yung instruction na binigay mo sa kanya. Working memory, okay, kung may kailangan kabisaduhin na process. Yung iba dito, muscle memory, di ba, yung pinapagana. Okay, lalo na yung mga operator ng mga machines and yung mga vehicles. Okay, next, long-term memory. Yung long-term memory naman ay yung span, okay? Span ng kanilang memory, kung hanggang kailan nag-i-stay yung information sa kanilang isip. And interpretation. So, syempre may interpretation niyon. Halimbawa, hindi matagal nag-stay sa isip niya. So, ano interpretation nun? Siguro marami siyang iniisip or iba pang problem. Next, leading to decision making and response. So, lahat ng ito gagamitin natin para makagawa tayo ng decision making at paano tayo makakagawa ng appropriate response, okay, kung may problem man sa cognition process ng ating worker. Next, there are two categories of mental processing of information. So, either the process is in response to sensory stimuli, ibig sabihin yung cognition processes, okay, ay nagre-respond siya dahil doon nga sa stimuli na kumukuha ng atensyon ng ating mga senses. Tapos yung isa naman is unconscious automated, okay, bottom up. So yung ibig sabihin kasi ng sensors natin, mga sense na re-respond sa stimuli, so minsan o madalas unconscious yun tayo. Diba? Mausok, okay? Mausok dun sa workplace. Siyempre,
ang magiging response natin doon is magtatakip tayo ng ilong. Okay? Mahirapan huminga. Okay? So, yun, unconscious yun. Kumbaga, automatic yun. Tapos yung isa naman, ito yung conscious chain based on desires. So, yun naman, pinaghiwalay yung dalawa. Okay? Yung una, unconscious. Yung isa naman, conscious. Kasi nga, base na yun sa kagustuhan ng worker kung anong gagawin niya. Hindi dahil sa mga stimuli. Next, previous experience. So, dahil sa mga nakaraang experience niya. Halimbawa, kapag sinisigawan siya ng boss niya, anong gagawin niya? Halimbawa, magre-resign kasi mahina pala yung loob. Okay? So, previous experience din yun. Nakabase. Or knowledge. So, sa knowledge naman, siyempre kung ano yung prior knowledge ng worker, halimbawa, hindi pa siya na-orient, malamang yun yung gagawin niya, lalong-lalo na hindi siya palatanong. So, i-encourage natin yung worker na maging palatanong. Next is expectations and generalizations. Ayan, yung expectations kasi, kaakibat niya ng knowledge eh. Kung ano yung knowledge na meron yung worker, malamang relevant dun yung ine-expect niya. Okay? Pag wala siyang prior knowledge, malamang wala pa siya ganong ine-expect doon kasi wala pa siyang ideya. So, generalization, so dito na pumapasok yung pinapakita na dito yung cognitive orientation ng isang worker. Okay? So, tawag naman dyan top-down. So, dalawa yung bottom-up. Pag bottom-up yung unconscious, pag top-down naman yung conscious. Okay? So, discuss natin yung itong isang process ng cognition, yung attention. Okay? So, attention means devoting a human's mental resources to a task or event at hand. Sa inyong attention, okay? So, nagde-devote tayo, ibig sabihin naglalaan tayo ng resources. Halimbawa, yung oras, okay? Oras ng worker, kailangan nakatuon yung kanyang attention dito sa job na ito kasi kapag naiwanan yan, hindi na malayan, magkukos ng malubhang problema sa production. So, yun, naglalaan tayo pag sinabi. Naglalaan ng resources, particularly kasi dito yung time Kasi kumbaga, kapag kailangan ng attention, kumakain ng oras yan. Kaya yung pinaka-particular resources dyan is yung time. Siyempre, kasama na rin yung tao, kaya yung manpower na rin. Okay? Undivided attention focuses all our cognitive processing capability to one stimulus. Ayun. So, dapat, kapag medyo critical yung trabaho, halimbawa, siya yung nag-ooperate ng crane, o sa construction industry, nag-ooperate ng crane, so critical yun, konting pagkakamali lang, okay? So, dapat focus. Kumbaga, nasa one stimulus lang siya. Ano yung one stimulus na yun? One stimulus is yung connection ng crane, okay? Connection ng crane o function ng crane, okay? Dapat magawa niya, maisagawa niya yun ng maayos. Kasi kapag di niya nagawa ng maayos yun, magkakaproblema. Baka bumagsak pa yung dinadala ng crane, maraming masugatan o mamatay. Kaya nga sa mga ganun, sa mga crane operator, meron silang tinatawag na yung pinaka-watcher nila. Meron pa yung, kumbaga, merong isang tao pa na nasa ibang side, okay? Yun yung tumitingin doon sa mga blind spot, okay? Blind spot ng operator, yung hindi niya nakikita, okay, na side. So, dito rin kasi sa attention, okay, sinasabi din dito na kapag divided yung attention, o ibig sabihin, nakafocus yung isang worker sa 2 or more information sources, kung meron siyang 2 or more information sources. Halimbawa, yung utility, okay, utility sa office, umabsent yung kasamahan niyang utility. So, siya na yung nagwawalis or nagmamap doon sa office. Tapos, at the same time, inuutusan din siya para dalhin yung mga documents doon sa ibang department. Inuutusan siya ng manager. So, kapag ganun, marami siyang trabaho, okay, may tendency yun na yung focus niya mawawala. Okay? Kasi meron nga siyang 2 or more information sources na pinagfo-focusan. So, yun yung sinasabi dito sa attention. Kapag nagkaroon ng 2 or more information sources o 2 or more naggawain yung isang worker at a time, bumababa yung attention. At saka yung ability to process the information given by the stimuli. Halimbawa, pag inutusan siya nung
manager na ganito, ibigay mo sa kay department ganito. Tapos sabihin mo ganito. Kumbaga, may chance na magkakamali 'yon, yung utility. Okay? So, as much as possible, kung magbibigay tayo ng task, dapat one task at a time. So, dapat i-promote natin itong attention, yung undivided attention. Tapos, next is human attention functions best when events come at regular, relative frequent intervals. So, kapag regular siya, kumbaga may pattern yung intervals niya, yung frequent, ibig sabihin nauulit. Okay? Kasi nga naman, na-interpret natin yung parang nakakabisado natin kapag merong pattern or intervals. Next, but once activity frequency is too low or our attention levels fall. Ibig sabihin nito, kapag minsanan lang ginagawa yung gawain na yon, okay? Activity frequency is too low. So, minsanan lang siya. So, yung attention natin doon sa ginagawa na yun, gawain na yun, nagiging low din. And there is a risk that small status changes or subtle signals will be missed. So, sa mga gawain na yun ay may risk. Sabihin, may chance na yung mga pagbabago doon sa gawain na yun ay mamimiss. Sabihin, magkakamali yung worker. So, as much as possible, dapat, kumbaga, standardize natin yung mga gawain. Okay? Dapat nga may mga pangalan yung mga processes na yun. Tsaka, highly defined dapat. Kasi kapag generalize masyado yung process, kumbaga, mako-confuse din yung worker. Okay? Tapos, magugulat na lang siya. Meron palang pagbabago. Okay? Isang halimbawa niyan is yung dati sa work ko, yung nag-produce ng product, halimbawa yung pellet, okay? Pellet feeds para sa mga yung panabong, okay? Sa yung mga pinapangsabong. So, ang nangyari, akala nung worker na yung normal lang na formulation yung gagamitin. Yung pala, meron palang change, okay? Meron parang change na konti lang naman. Kumbaga binawasan lang ng milligram. So, nung hinahalo ng worker yun, yung ingredients na yun, meron siyang isang batch na nakulangan ng milligram na yun. So, dapat kapag ganun, ini-standardize natin yung mga pangalan nung dinedefine natin yung mga changes na yun para hindi siya malilito. Okay? Lalong-lalo na kung yung feeds na yung product na yun, okay, ay hindi masyadong ginagawa. Okay, so yun yung sinasabi dito sa Bogard 2009. Yun yung pag-aaral ni Bogard. Okay, so dito nga sa attention connected din kasi dito yung vigilance, okay? Or yung alertness. So halos synonymous lang tong mga to. Kasi ibig sabihin ng vigilance at alertness, yun yung ability ng worker natin kung paano magfo-focus dun sa trabaho niya for a duration of time. So, kasi madadaan pa natin yung vigilance kaya dito hindi pa natin siya masyadong define. Okay, next. Since humans are not naturally good at remaining vigilant, for a long time, it is important to support attention using enough sensory stimulation. So, ayun. Dahil nga, hindi capable yung human na mag-focus dun sa trabaho niya for a long time. Ibig sabihin, kung 8 to 5 siya, 8 a.m. to 5 p.m. yung pasok niya, hindi siya magpo-focus hanggang 5 p.m. So, meron lang certain duration yung focus ng worker natin. So, kailangan gumawa ng sensory stimulation. So, ano-ano kayo mga sensory stimulation yun? Isa na dyan yung break. Okay, yung mga break nyo, yung mga merienda break, lunch break. Kaya kapag magsi-CR sila, di ba? O lalo na, di ba, pag maalikabok, so, bibigyan mo rin yung worker mo ng time na makahinga. Next, the right amount of pressure and the right frequency of activity. Ayan, yung sinabi ko nga, amount of pressure ng work. So, wag mo masyadong ipipressure yung worker mo kapag alam mo namang tiresome mo, sabihin nakakapagod, tsaka hazardous pa yung environment niya na pinagtatrabahuan, okay? So, regulate and the right frequency of activity. So, sabihin kung may nauulit-ulit ba, dapat pagsusunod-sunodin mo na lang yun. Tapos yung naiibang activity, dapat tama yung interval niya, hindi yung sunod-sunod lang. Kasi mamaya, dahil nga sunod-sunod lang yung ginagawa, okay? Kumbaga walang pause,
baka akalain ng worker mo na pareho lang yung ginagawa niya nung una doon sa gagawin niya nung pangalawa. Okay? So malagay yung regulation dito. Then, a lack of this support is called a monotonous task or environment and leads to boredom and decreased motivation. So, ito yung sinasabi na magiging resulta kapag wala tayong ginawang cognitive support. Okay? So, magkakaroon ng repetition, boredom, yung mababawasan yung yung motivation. Okay? Motivation ng ating worker. Isang halimbawa dyan nga, yung sinabi natin kanina, halimbawa, maalikabok kasi yung mga raw materials, mga powdery. Okay? So, mangyayari niyan, kapag wala kang ginawang hakbang, o yung tinatawag na cognitive support, kasi pwede mo kasing ilagay doon na cognitive support, kasi naaamoy niya, di ba? Naaamoy niya yung, o nasisinghot niya, yung alikabok. So, pwede mong gawing cognitive support doon is, gagawa ka ngayon ng blower, kung saan hinihigop yung alikabok. Okay? Papalayo doon sa worker mo. O kaya, another thing is, pwede namang gumawa ka doon ng malaking fan, yung industrial fan, kung saan binoblow yung alikabok palayo doon sa worker mo para hindi niya masinghot. Okay? Kasi kapag wala yun, mababawasan nga yung motivation ng worker mo na magtrabaho. Okay? Para naman yung boredom. Halimbawa, paulit-ulit na lang yung ginagawa ng trabaho ng worker mo, hindi mo man lang rotation sila. Okay? So, yung rotation din kasi, work rotation, mahalaga yun eh. Kasi sa isang department, kailangan nalalaman ng bawat worker yung trabaho ng kasamahan niya. Bakit? Kasi once na magkasakit o umabsent yung katrabaho niya, okay? O mawala dun sa trabaho, at least merong hahalili. Okay? So mahalaga yung rotation na tinatawag. At the same time, hindi maiiwasan din natin yung boredom sa pagtatrabaho. Okay? Yung boredom kasi dinidefine dito na isa siyang condition kung saan or isa siyang mental condition kung saan yung ating brain ay dahil nga na-trigger siya ng stimuli, okay, na magkakos ng boredom, yun yung condition ng brain kung saan dinideactivate niya yung certain nervous center functions. Ibig sabihin yung attention, may kinalaman niya sa attention function. Ayun nga, kapag na-deactivate na yun, yung function na yun, syempre makakaramdam yung worker natin, yung human, ng pagkapagod, okay, sa trabaho. Kahit naman, kakaumpisa pa lang niya, parang napapagod na siya, kasi, kumbaga, mula nung pagpasok niya, yun na yung ginagawa niya. So, yun, naboboard. At syempre, mababawasan yung attention o yung alertness. Okay? So, iwasan natin yun. It's either magkakaroon tayo ng rotation or meron tayong mga improvement dapat na pinapatupad para meron namang bago na gagawin yung worker natin. So, yun. Alam nyo naman kung ano yung magiging resulta kapag bumaba yung alertness ng worker. So, maraming pagkakamali ang pwedeng mangyari at baka delikado pa yung mangyari. Magkaroon pa ng aksidente. Okay? And ito next, cognitive process, yung memory naman. Okay, so memory is the process that allows learning through storage of information. So, dito na papasok yung pagkakapatandain ng ating mga workers. Kung paano nila na-i-store yun, naaalala yung mga information, mga instruction na binibigay natin sa kanila o yung mga experiences nila, key experiences sa trabaho na dapat hindi nila makakalimutan. Yan, experiences, enrolls in the brain. Okay? Kasi mahalaga yan kapag malilimutin yung worker natin, malaking problema yon. So, alam nyo na yung mga pwedeng maging sanhin nun. It is divided into long-term memory and short-term working memory or STM. So, define natin yung working memory allows us to store new information temporarily in order to make sense of patterns and relationships between data points. Okay? So, yun yung working memory na tinatawag. So, may parte din pala itong memory. Okay? So, yung working memory nga, ang ginagawa niya ay nag-store siya temporarily sa ating utak ng mga information para ma-recognize natin yung mga patterns at paano natin sila ma-relate. Okay? Para ma-interpret natin na maayos yung information na binibigay sa atin. Okay?
So, mentally process the information into coherent chunks that can be stored in long-term memory. Ayun. So, hindi lang basta-bastang naglalagay siya ng temporary information. Yung mga temporary information na yun, ginagamit niya yun para may analyze yung mga tinatawag na information into coherent chunks. So, nilalagay niya sa coherent chunks kung saan yun yung magiging parte ng long term. Okay? Example dyan yung pakikitungo natin sa mga workers natin. Halimbawa, pinapakinggan natin sila. Okay? Pinapakinggan natin yung mga say nila. Meron tayong meeting, departmental meeting. Pinapakinggan natin yung mga suggestions nila. Okay? So, minsan dapat kilala natin yung worker natin sa bawat pangalan nila. So, yun, matatandaan nila yun na ito si sir, pinapakinggan kami nito. Hindi kami binabaliwala. So, yung memory na yun, mga temporary memory na yun na pinapakita mo na mahalaga sila, in the long term, yun yung magbi-build up ng tiwala nila sa'yo. Okay? So, kumbaga mapupunta yun sa coherent chunks sa memory nila na ito si sir, okay to. Ganun. So, pwede nating gamitin ito na yung ilalagak natin na memory, okay, sa isip ng mga worker natin na reliable tayo na leader sa kanila. Okay? Next is the short-term memory allows us to recall recent events, okay, up to a couple of hours ago. So, ayun. So, kalimitan naman, kasi short-term lang yan, naalala ito ng mga workers natin. Maliban na lang yung siguro yung mga matatanda na. However, our short-term memory capacity is limited in how many new information points it can take in at once. So, limited lang yun kasi nga naman, kapag maraming terms, okay? Maraming terms, hindi mo makakabisado yun agad-agad. Okay? An established rule of thumb is the rule of 7. So, ano itong rule of 7 na to? Which states that 7 plus or minus 2, so meron siyang interval, no? Is the maximum number of unrelated items the STM or the short-term memory can store at the same time. So, ibig sabihin yan, kung magbibigay tayo ng mga items o mga gawain sa ating worker, so dapat 7 plus minus 2, okay? Maximum number of yung mga unrelated. Ibig sabihin kung mayroong mga unrelated items na dapat hindi sumobra dyan sa maximum na yan. Kasi hindi niya na matatandaan yan. Okay? Malilito na siya. So, dapat pare-pareho yung gawain. Iwasan natin yung pagkakaiba-iba ng gawain yung ma-assign natin. So, ito yung pinaka, rule of 7. Hindi matatandaan. So, it is possible to train the short-term memory performance to increase capacity. Okay? So, pwede namang i-train. Okay? So, tayo, yung mga workers natin, pwede tayong umattend ng mga training dito. So, mainly by using a technique called framing. So, ano yung framing? Which means actively identifying a pattern. So, kailangan active yung brain natin kung saan mag-identify tayo ng pattern dun sa information, okay, category or sequence that groups or contextualizes the items into coherent chunks. So, ibig sabihin yan, yung mga data, so gagawa natin siya, hahanapan natin ng pattern yan, tapos pag-uugnay-ugnayin natin. So, sa madaling sabi, pwede natin gawa ng kwento. Pwede natin gawa ng kwento. Okay? Bawa, kapag umattend kasi tayo ng mga training, yung power memory training na tinatawag, ang ginagawa doon, may ibibigay sa inyong sa ating mga items. Okay, halimbawa, 1 to 30 items muna. Iba-iba yun. Halimbawa, babanggit siya. Ball, pencil, paper. So, iba-iba yun. Iba-ibang items. So, ang gagawin mo, kakabisaduhin mo yun. At ang isang paraan nun, para makabisado mo yun, gagawa mo siya ng kwento pag uugnay-ugnayin mo. Halimbawa, yung ball. Yung ball, natusok siya ng pencil. Pagkatusok ng pencil sa kanya, ay naging flat siya, naging papel siya. Yung mga ganun, gagawan mo ng kwento. Okay, so yung pwede tayong umattend sa mga ganun, sa mga power memory training. Pa-attend din natin yung mga workers pag may time para ma-train yung ating mga memory. Okay? So, isa pang way paano mababawasan yung memory dito sa ating yung mga information sa short-term memory, kailangan pinagpa-practice natin yung worker natin gawin yung mga trabaho nila. Okay? Para
maging parte na iyon ng long-term memory. O halimbawa nga yung mga nag-ooperate ng mga sasakyan, yung forklift operator, o kumbaga muscle memory na lang yung pinapagana nun, napapagana niya. So kabisado na. Kumbaga long term na yun. So pag ganun, kapag na-training yung workers natin na gawin yung trabaho nila, at makabisado na lang nila yun in the long term, so mababawasan na yung stress nila. Okay? Kasi nga naman, hindi na nila kailangan pang alalahanin kung anong gagawin. Kasi kumbaga, kabisado na, hindi na inaalala eh. Okay? Kumbaga, alam na. So mababawasan na yung stress na mararanasan nila sa work. So, training lang. Training is the key kung paano madeloaded ng memory. Information. Information na kailangan i-memorize ng worker. Pero syempre, hindi pa rin mawawala dapat yung mga reminder natin. Okay? As much as possible, naka-post sa wall. Okay? Naka-post sa wall. Kasi, anytime na makakalimutan ng worker, at least isang tinginan lang niya. Huwag may reminder. Maalala niya. Kasi, yung brain nga kasi natin, may tendency na in the long term din, mawala ng information yan. So, kailangan ng constant cues na tinatawag. Okay? Kung makakalimot man, may titingnan. So, dito, pinapakita yung categorization ng memory. Okay? So, dito yung declarative memory requires active recall. So, kapag declarative siya, kailangan active recall. So, ano ba yun? First is semantic memory. Meanings, concept, and understanding. Ayun, meanings kasi, by definition, kailangan active recall talaga to. So, kailangan may mga references. Next, episodic memory. Okay? Nga pala itong semantic memory, mahalaga yan kapag napunta ka sa MIS department. So, kalimitan kasi mga IT nandoon din. So, and research, kung mapupunta ka sa R&D, or kaya magpapa-certification kayo ng ISO sa company, kailangan tong semantic memory kasi ini-interview kayo dun interviewin kayo ng mga ISO auditor. So, dapat pa-familiar kayo sa mga definitions, meaning ng mga processes nyo. Okay? Next, episodic memory. Past personal experiences and events known as autobiographical memory. O, ayun. So, past experiences. So, dapat meron tayong mga accomplishment report lagi na pwedeng mabalikan once na kailanganin. So, places, dates, times, associated emotions. Okay? So, yan yung mga, pwede dito yung mga reports, yung mga incident reports. Halimbawa, si ganito, si worker ng ganito, emotional pala. Okay, mabilis magalit. So, kailangan ng mga reports na yan. Next naman is yung non-declarative memory. So, ano naman to? Does not require active recall. So, una, procedural memory. Ayan, by procedure na kasi. Kapag sinabi mo kasing procedural, also known as implicit memory. This type of memory is associated with motor learning. Ayan, motor learning, sabihin, kasama na yung muscle memory. Okay, step by step yan, kaya madaling makabisado. Hindi na kailangan ng active recall pa. And it is not consciously recalled. Sabihin, unconsciously, nare-recall na yun ng worker mo kasi nga, step by step process naman. But translates automatically to actions or movements. So, yun nga, nagiging habit na niya. Hindi na kailangan alalahanin, habit na sa trabaho. Examples, riding a bike or tying shoelaces. Tama nga naman kasi hindi na natin kinakabisado kung paano magbike. Diba? Basta, or magmotor, basta sasakay na lang tayo. Tapos yung tying shoelaces naman, pag magsisintas, automatic na yun, hindi na natin nare-recall kung paano ba, diba? Siguro maliban na lang yung pagre-ribbon kasi hindi naman tayo palagi gumagawa ng ribbon. Kung yung worker ay nagtatrabaho sa mga cake, mga Goldilocks, red ribbon, di ba? Nagtatay sila ng mga ribbons. So, yun, siguro yun, kabisado na nila yun. Next is perceptual memory. Also recognition of sensory stimuli as meaningful. So, it allows recognition, okay, of sensory stimuli as meaningful. So, dito naman papasok kung paano ba nape-perceive, okay, nung worker yung event sa kanyang nakaraan, okay? Kung paano niya nape-perceive o na-interpret. So, meaningful ba yon o hindi? Kasi pag hindi meaningful yon, malamang makakalimutan niya yon. Ito yung mga importante, mga meaningful, okay, na stimuli. Yung, syempre, pagkakatanda sa mga mukha, yung mga kasamahan niya, kilala niya dapat.
O yung voices din, okay? Yung smell, kaya kailangan well-groomed, okay, sa workplace, okay? Kasi kapag natandaan ka na hindi well-groomed, malaking kabawasan yun sa iyong pride, okay? Sa inyo mga example ng perceptual memory. So, all in all guys, pwede natin masabi dito na yung ability to recall, okay? Yung ability natin para ma-recall yung mga stored information, both from short-term memory tsaka long-term memory ay nadideteriorate yan dahil sa stress, okay? So, pag problemado, okay, nadideteriorate yan kasi napupunta sa iba yung focus. Fatigue, okay? Bakit? Kasi pag napapagod, yun, naiiba na rin yung focus, nawawala na. Okay? O hunger, pag nagugutom na, syempre, mahirap nang umalala. Kaya nga pag nag-e-exam kayo at gutom, mahirap alalahanin. Okay? Yung dapat yung isasagot. Pwede rin yung mga disturbing sounds maging sanhi ng pagka-deteriorate ng pagre-recall natin ng information. Okay? Bakit? Kasi nga naman, nakaka-distract yun kapag may ingay. Maganda tahimik at marami pang iba. So dito may tinatawag na tunnel vision. Ano yung tunnel vision? So yung tinatawag na tunnel vision, okay, ay nangyayari yun kapag nai-stress yung tao kung saan hindi niya kayang mag-handle ng iba't ibang memory o maraming information. Kaya niya lang mag-handle ng one information at a time. So dahil yun sa stress na nga, pag problemado yung tao. Tunnel vision ang tawag nun. At yun na nga, dahil hindi niya kayang mag-handle ng iba pang information, sa isang stimuli lang siya nakafocus. Okay, so magiging sanhi yun ng pwedeng mga aksidente kasi hindi siya aware sa kapaligiran niya. So kapag problemado yung worker natin, kausapin natin, okay? Matuto rin tayong mag-counsel, okay? Pag hindi talaga, pauwiin muna natin, sabihin natin, wag mong dadalhin dito sa trabaho ang problema mo sa bahay. Kasi magkaiba to. Yun sasabihin natin. Okay? Next guys na cognitive process is itong perception. So our capacity to take information from environment, associate it with meaning. Siyempre pagkatapos nating makakuha ng information sa surrounding natin, i-associate natin yun, bibigyan natin siya ng meaning. Okay? And mentally, siyempre base yun sa past experiences natin at saka prior information na nalaganap natin. And mentally organize it. Okay? So, pag inorganize na natin yon, yung mga meaning na yon, yun yung tinatawag na perception. So, sa ibang words, ibig sabihin, yun yung paano natin tingnan yung mga bagay-bagay. Okay? Kasi yung ibang workers, hindi nabibiro. Okay? Yung iba naman, nabibiro. So, dapat alamin natin yung mga mentality ng workers natin. Yung iba naman, palakaibigan. Yung iba naman, introvert. Hindi na ipagkaibigan. So, depende kasi yun sa perspective nila. Okay? So, ang advisable kapag magsasalita tayo sa mga worker natin, dapat formal tayo palagi. Okay? Ngayon, kapag may na-close kang worker, pwede naman, pero wag dun sa trabaho. Okay? Wag kayong magkukulitan sa trabaho. Kasi pwede yung ma-misinterpret ng ibang worker. Sabihin, si sir, pa-easy-easy lang pala to eh. Okay lang to, hindi sundin. Ganun yung mga isip nila. Mape-perceive nila. Okay? So, this capacity is based on previous recognition. So, nakabase nga siya sa experiences, sa history na rin nung mga nangyari sa kanya. Halimbawa, itong pangyayari na ito, na-perceive niya na masama yung ang maging effect nito sa kanya. So, malamang, kapag naranasan niya yung pangyayari na yun sa present, iiwasan niya yun. Okay? So, knowledge and experiences na rin, which gives us basis for selecting. So, dito na yung decision making na guys. Okay? Selecting, interpreting, and categorizing information. So, paano mo i-decide kung ano-ano ba yung mga information na kailangan mo lang i-interpret. Okay? Siyempre, kailangan mo rin i-categorize kung helpful ba siya o hindi. Okay? Kasi ganoon yun eh. Minsan, sa trabaho, dapat alam din natin kung ano yung mga bagay na kailangan natin pagtuunan, okay? Kasi may mga bagay naman na dapat binabaliwala na lang natin eh. Okay? Isang halimbawa nito is yung hindi pagkakaunawaan sa ibang katrabaho, okay? Manawa, merong isang supervisor na hindi mo na kaunawaan. So, ang gagawin mo nun,
syempre, kakausapin mo siya, okay? Tapos, pag galit pa siya sa'yo, o nainis pa siya sa'yo, yun yung mga bagay na hindi mo na dapat pinapansin pa kasi pumunta ka doon para magtrabaho, hindi para away o makipagkaibigan. Okay? So, dapat casual lang. Hindi mo iralin yung emotion mo. Okay? So, iseselect mo lang yung mga healthy information na dapat mong i-interpret tsaka i-categorize. Okay? Next, this basis for making meaning is what creates our mental models. So, yun daw yung basis kung ano ba yung mental models. Sabihin, kung paano tayo mag-isip or expectations of how things appear. Okay? So, these perceptions speed up our mental processing capacity. So, pag meron tayong preconceptions na tinatawag, so napapabilis yung pagpaprocess natin mentally. Kasi nga naman, isang tingin mo pa lang, halimbawa, nakita mo yung tao, parang ang perception mo sa kanya ay hindi to gagawa ng maganda. Okay? Ay magkakamali to, ay wala tong alam, ay baguhan lang to. So pinapabilis yung kumbaga nag-jump into conclusion tayo agad. Okay? Which is may basis naman, okay? From our preconceptions. Kumbaga dahil sa karanasan na rin natin. May mga basis na rin tayo. Pero yung mga ganun, syempre wag mong i-voice out yon, maliban na lang kung tatanungin sa'yo nung stakeholder o nung boss mo. Kung sabihin sa'yo, kumusta si ganito? Okay ba siya? Kung tinanong sa'yo, syempre, maging honest ka, sabihin mo yung sa tingin mo. Okay? Pero kung hindi naman kailangan, wag mong voice out kasi ang mangyayari niyan, lalabas na judgmental ka. Okay? But also make susceptible to illusions. Ayun. Kaya nga, wag tayo masyadong magbibitiw ng mga ganun unless hinihingi. Kasi, minsan nagkakamali din yun. Okay? Kasi dahil may illusions. O, diba? Halimbawa, mukhang masungit, okay? O mukhang tamad yung worker, di mo alam ba sipag pala, di ba? So, ganun. Iwasan natin. So, illusions are when our interpretation of sensory signals are mismatched with reality. Ayun, hindi na nga nag-jibe in, hindi na nga nagtugma doon sa past experience mo sa reality, yung naging judgment mo or interpretation. Okay? Next, itong tinatawag na mental models. The idea of mental models provides a language for speaking about expectations that people have. So, yun, kung ano nga yung mentality, kumbaga tinatawag. What is important is that these expectations sometimes lead a worker or user to look for a specific cues in order to interpret their surroundings or a machine interface. So, dito isang halimbawa yung boss mo, okay? So, may mentality yung mga bosses, okay? So, yung mga boss natin, kapag nakita niya na hindi ka prepared, kumbaga isang tingin pa lang sa'yo, hindi ka prepared, tinanong ka, di ka nakasagot, ayari ka na. Okay? So, dapat laging prepared tayo kasi yun yung perception nila pag hindi prepared. Okay? So, ito nga, surroundings or machine interface. Sa workers naman, ang example niyan, ay kung halimbawa, madali lang ba yung i-operate yung machine. Okay? Kung may machine operator, baka mabibigatan pa siya sa pag-ooperate ng machine. Halimbawa dito yung mga hydraulic clips na available. Okay? So, yun, mas mapapadali yung gawain nila. So, mapiperceive nila yon as napapadaling gawain nila dahil dun sa hydraulic clips. Next, and will then interpret them according to previous knowledge and experiences. Halimbawa, nakita sila ng mga lifting aids. Okay? So, matutuwa sila. Kumbaga, mapiperceive nila na maayos at magaan magtrabaho doon kasi tinutulungan sila yung pagbubuhat nila. Halimbawa, mayroong mga, yun nga, sinabi ko kanina, mga hydraulic clips, okay? Tapos may mga cranes pa and forklifts. So, maging komportable sila sa work nila pag ganun. There may sometimes be a mismatch of the mental model with the actual reality. So, ganun, may mismatch din daw, which can result in errors or mistakes. So, halimbawa, in-expect ng worker nyo mapapadali yung trabaho niya kasi meron siyang mga hydraulic clips, forklifts, okay? So, may problema pala, okay? So, halimbawa, isa ng problema is wala palang mag-ooperate ng forklift. So, wala rin silbi yung forklift kung walang operator. Okay? So, magkakaroon ng mismatch. Therefore, it is very important to clearly convey the correct mental model of a tool. Okay? Or product or system. So, yun yung papasok sa system, yung example natin kanina. So, dapat gagawa natin siya ng correct mental model kung saan
kapag merong umabsent na worker, dapat may hahalili sa kanya. Sabihin, kung yung forklift operator ay umabsent, dapat meron din ibang marunong mag-forklift at reliable. Okay? Yun yung para sa system kapag may umabsent. O halimbawa, yung mga tools. Okay? Pag magde-design tayo ng tools o pipili tayo ng bibili na tools, dapat yung nape-perceive ng mga employees natin o workers natin na madaling gamitin. Okay? Kasi kapag nakita nila ay mahirap yung gamitin, hindi gagamitin yan. Okay? Yung product, syempre, sa ating customer yan. Dapat kaya-aya talaga yung product. So, this is especially true for instructions and in education training. So, instruction, sa pagbibigay ng instruction. So, dapat ma-regulate natin o masakop natin lahat ng perception ng mga ating worker. Okay? As much as possible that makikinig tayo sa mga feedbacks din nila para mabigay natin yung instructions kung saan na isalang-alang din natin yung mga say nila. Okay? Ito, mahalaga rin daw sa education or training. Kasi nga naman, iba-ibang tao, iba-ibang pag-iisip na nag-aaral. So, yung education or training approach dapat nagki-cater doon sa iba-ibang o diverse, okay? Diverse mental models ng mga learners. Okay? Tayo mga IE, pwede rin tayo pumunta sa education. Halimbawa, katulad ko, nagtuturo ako ng kapwa ko IE. Okay? Meron naman nagpapa-seminar. Okay? Ang forte nila, mga certification. Halimbawa, yung ISO standards. Yun, master nila yun. So, tinuturo nila yun online. Halimbawa, yung Six Sigma. Okay? So, ang mahal ng mga bayad doon. Kapag na-master mo yun, kikita ka talaga. Magpapa-training ka, magpapa-certified ka. Okay? So, pwede nating pagkakitaan din yun, yung education or training. So dito guys, sa mental models, ang sinasabi lang talaga dito is kapag magbibigay tayo ng instruction, dapat sinasakop natin yung mga basic, okay? Yung mga basic needs, okay? Basic needs ng sistema. Okay, halimbawa, sa isang department, ano ba yung mga basic needs sa isang department para mapanatili yung kaayusan, okay? Syempre, una sa lahat, dapat may teamwork. So, lagi pag may instruction kayo, dapat sabihin nyo lagi may teamwork. Okay? Kasi pwede naman sabihin nyo na magtrabaho lang kayo. Iba-ibang interpretation kasi, iba-ibang mentality yung pagtatrabaho. May papetics lang, mayroong trabaho talaga. So, dapat yung mga standard, yung mga basic needs, dapat i-specify natin. Katulad nga ng teamwork, sabihin natin na, o kapag tapos ka na dyan, pwede mo siyang tulungan doon. Okay? Siyempre, papakita mo rin na nagtatrabaho ka din. Huwag kang magpapakita sa kanila na hindi ka nagtatrabaho. Kasi makaka-apekto nga yun sa motivation nila. Okay? So, ano pa yung mga basic needs sa department? O dapat recorded, documented yung mga processes. Kaya naman, may request, kailangan ng ganito, kailangan nakasulat para may record. So, yung mga basic needs, kailangan ma-set dito sa pagbibigay ng instruction para ma-encompass natin o masama natin lahat ng uri ng mental models. Okay? Kumbaga, yung basic needs ng isang department or ng isang work ay dapat masakop. Kasi kapag hindi ka nasakop na basic needs, halimbawa, tinanggal mo yung break, basic needs yun ayari na yung mga workers mo mawawalan yan ng motivation. Okay? Next, dito na tayo sa last part ng ating lecture, yung the role of expertise o yung tatawag na Srk Model. So dito, habang nagte-training yung workers natin, tayo rin, sa trabaho natin, mula doon sa pagiging baguhan, yung wala pa tayong alam, nangangapa pa tayo sa trabaho natin, syempre, eventually, gradually, magiging marunong na tayo sa trabaho natin, magiging expert na rin tayo. Okay, kung saan, nasusundan na natin yung mga rule of thumbs. Okay, pag sinabi yung rule of thumbs, yung mga alam na, okay, na dapat gawin. Tapos yung mga cause and effect relationship na nangyayari sa ating work ay na-internalize na natin sa ating long-term memory. So, yun yung pagiging parte ng pagiging expert. Okay? Kasi yung progression na yun, okay, from novice to expert, ay dinescribe nitong Rasmussen's Srk Model. Short for Skills, Rules, Knowledge. Okay? Yung pag-aaral ni Rasmussen noong 1983. This theory states that humans make decisions and solve problems in 3 different modes. Okay, so pwede natin magamit ito. Letter S is skill-based. Okay, so nagsusolve yung mga workers natin o yung mga humans sa pamamagitan ng skill-based.
o gumagawa sila ng decisions para ma-solve yung problem sa pamagitan ng skill. Actions performed without consciousness and routine actions. Okay, dito na pumapasok yung sensory o motoric responses. Halimbawa yun sa mga mass production, okay, kung saan per output yung ginagawa, di ba? Yung mga workers hindi arawan. Kasi nakapasok na ako dati sa co-op kung saan yung mga workers hindi sila arawan. So per piece yung bayad sa kanila. So ayun, nakita ko sila, napakabilis nilang gumawa. Iba hindi na tumitingin okay? Alam na kung paano mag-assemble nung product, okay? So yun, base yun sa skill. So next is R, rule-based. Actions governed by rules, procedures, and old knowledge. So kung ano yung rules na pinapatupad sa company, o paano rin gawin yung work, syempre yung past knowledge na rin, yun yung mga nakaka-apekto paano gumawa ng desisyon yung mga workers natin para ma-solve yung problem. So involves recognizing signs and associating to related process status. So ayan yung mga signs. Halimbawa ng signs nito yung mga uniform, okay? So kapag naka-hard hat ka na puti, okay, ibig sabihin engineer ka, okay? Tapos yung mga naka-hard hat na yellow, ibig sabihin sila yung mga workers. So isa yun sa sign, okay? Na-related na yun sa process status mo. Okay? Halimbawa, green ka. O ibig sabihin ng green, ang green kasi pwedeng maging worker din yun o pwedeng maging specialist So depende yun sa rules na pinapatupad ng company, okay? Which is then associated with stored rules. Okay? So naka-associated na yun. So pag nakita pa lang naka-white hard hat, yun na pala si engineer. Engineer yan. Okay? So magagawa sila ng decision. So na base dun sa rules. So susundin ka nila kasi engineer ka. Okay? Next is K. K, knowledge-based actions which require explicit thinking and problem solving. So ito, more on knowledge na ito kasi kailangan natin nung prior knowledge paano ma-solusyonan yung problem dito. So based on identifying the meaning of symbols and making a plan, okay, includes trial and error. Ayun. So una, mag-interpret muna tayo ng mga informations in the form of symbols, okay? Tapos gagawa tayo ng plan. Okay, so ito ay trial and error. So halimbawa dito is nagkaroon ka ng knowledge na hindi nagkakasundo yung mga workers nyo. Okay, so anong magiging ma-associate mo na symbols doon? So pwede mo silang counsel, okay? Pagsabihan mo na we belong in the same department, dapat hindi kayo nag-aaway-away. Tapos dapat alamin mo din kung may knowledge ka dun sa pinagugatan ng away nila para masusolve mo. Okay, so dapat iimbestigahan mo as a leader of a department, iimbestigahan mo 'yon. So you will look for cues, okay, symbols kung sino ba ang dapat sino ang nagkamali, ano ba dapat ang ginawa, okay? So you will make a plan in the future para ma-avoid na rin 'yon. So trial and error pa ito pag hindi pa nagkabati, so trial and error hanggang sa magkabati na sila kasi kapag hindi sila nagkaayos yung mga worker mo mamamemohan sila. Okay? Masasanctionan. So, yan isang example yan. Kung paano gumamit tayo ng knowledge sa paggagawa ng decision para ma-solve yung problems. Ito, as continuation, the role of expertise pa rin as Srk Model. Sinasabi dito na a novice o yung baguhan frequently operates in the knowledge-based mode. So, knowledge-based mode lang siya. Kung ano yung binigay mo na information, dun siya mag-ooperate. Dominated by cognitive processes. Kasi nga naman, kapag mayroong instruction, susunod agad yan yung mga baguhan that are highly dependent on short-term working memory. Okay? So, kung ano yung sinabi sa kanya at the moment, dun siya nakadepende. Kasi hindi pa nga niya kabisado, which is limited in how much new information it can store. So, pagbago pa lang, wag mong bibigyan niya ng maraming trabaho. So, one task at a time. Novices can therefore need more time to reinterpret and perform tasks. Be more easily overwhelmed or mentally overloaded by their work, environment, and tempo. So, ganun nga yun. Kasi nga, from wala kang trabaho o galing ka sa ibang trabaho, tapos bilang masyasya ka na lang dun sa pinasukan mo na trabaho. Kasi yun pala, ganun pala yung process nun. Ibig sabihin, mababago yung trabaho doon. So, bibigyan mo dapat ng time yung worker mag-adjust. Okay? And make more mistakes based on forgetting or misinterpreting roles. So, syempre, pagbaguhan, laging nagkakamali yun. Okay? Compare sa expert. As they learn, intermediate novices gradually adopt more rule-based action.
Okay, siyempre pag natuto yan, ma-adapt na nila yung mga rule-based action na ating pinapatupad, which is based on accumulated stored knowledge. So, paano naman yung expert? An expert, on the other hand, acts and reacts almost instinctively. So, instinctively na lang siya. Alam niya na agad yung gagawin. In this skill-based mode. Okay? Kasi nga, hindi na siya more on knowledge. So, more on skilled na siya. With greater task speeds. Mas mabilis yan. Siyempre, expert. At fewer mistakes. So, nagkakamali pa rin ng expert. Pero, hindi ganun kadami katulad nung baguhan. When errors do occur, they are more like slips or lapses of concentration. So, yung mabababaw lang na dahilan pag magkamali sila. Okay? Simply put, sloppiness. Sabihin yung, kumbaga yung mabababaw lang, mga casual na pagkakamali lang. Okay? So, ito naman yung types of mistakes. So, last slide na ito, guys. Types of mistakes. A related theory by Reason, 1990, characterizes different types of errors that relate to different levels of cognitive processing. Okay? So, first doon is yung tinatawag na slip. Correct plan but incorrect action. So, tama naman yung plano kaso mali yung action. Easily observable. So, madaling makita yon. So, alamin mo bakit mali yung action na nangyari. Next, lapse. Correct plan but incorrect action. So, incorrect ganun din, no? So, more unnoticed causes such as forgetting. So, dito naman yung hindi na-record o hindi nakalimutan yung cause. Okay? So, hindi siya na-notice ng causes. Next, mistake. Incorrect plan. So, mula plano, mali na talaga. Caused by incomplete or incorrect knowledge. Okay?